Ang pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dagol! And Tita Tanya Chinita. Pinabreeding ko ang alaga kong aso sa nakilala ko sa Facebook. Good morning po sa mga suking tagapakinig at nanonood ng Tita Max sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Larry. 33 years old mula po sa Parañaque City. May trabaho po ako sa isang mall sa Pasay. Ang fiancé ko naman pong si Dindin ay may munting salon sa Parañaque lang din. 4 years na po kami magjowa ang kolatita. At bago lang din po kami na-engage. Simpleng engagement lang po. After ko po sa trabaho ay dumadaan ako para sunduin siya. Dahil magmula nung ma-engage po kami ni Dindin ay nag-decide po kaming mag-live-in na po. Balak po naming magpakasal sa susunod na taon. Parehas po kami mahilig sa aso. Kaya kami nagkasundo. May alaga po kami isang Shih Tzu na lalaki, pinangalanan naming Blue. Gusto na naming malahian ang alagang si Blue. Kaya naghahanap po ako sa FB ng magpa-stud o magpa-breed. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Oh, Kim, ano yung aso dala mo? Ah, ito. Ano yun? Yeah. Aso? Oo, may aso akong dala. Oo nga, Ano anong to? aso mo? Uy, behave. Tapang, di ba? Kasi half Hungarian, half sausage to. Kim, ano ba yung aso mo? Kim, di mo na lang nilagyan ng tinapay, Kim. Ano ba yung aso mo? Lalaki naman ang aso nyo. Kaya nga gano'n, tala mo, galit oh. Wala pa tayong ginagawa, galit na. Oh, isa pa. Oh, ganyan yung mga taga-Hungarian kasi
Kasi pero gutom kasi siya. Hungarian eh. Hungary Half eh. Hungarian, half sausage. Ikaw ba? How about you? How about Ay, you? aso- Flex your breed. Ano yung aso mo, Bong? Uy! Pinoy Oh, na diba? Pinoy! Naglilis ko yan! Naglilis ko yan! Ang tawag dyan ay... Askunap! Ano yun? Aso kumakain ng napkin! Askunap na breed! Meron to kapatid! Anong kapatid niya? Askuday! Aso kumakain diaper! O, tingnan nyo, naglilits go yan. Meron ba yung mama? Ang mama niya askota. Sabihin ko pa ba anong kinakain ng mama niya? Ano? Ano? Aso kumakain na. Tae? Tae? Ang lalaki ng mga aso niyo. O, diba? Alam mo yung mayroon pa ako sa kapitbahay ko. Hindi po Ano din eh, may breed din. Ano yung aso ng Ha- kapitbahay mo? Dadaling ko dito next time, pero half Chinese, half garter. Ano ba yung mga aso niyo? Hindi po pwede. Ang liit-liit ng aso ko tapos... Oh, tingnan mo naman si Blue. Blue. Ano Oh. pangalan yan? Eh, ba't puti? Oo nga, napaka-blue. Iti-iti ka ba eh? Iti-iti. 80 ka. Hindi pa, mahilig kasi kami ni Dindin sa color blue. Just lalaki. Kaya blue pa na nga. Lilinawin mo. Kailangan pala may explanation Pero eh. hindi pwede yung mga aso niyo. Lalaki niyan eh. Pero, bakit di pwede? Maganda nga malalahian ng mga matatapang. O, di ba? Babae nga yung mga aso niyo. Kaso lalaki. Hindi nga po pwede. Maawa naman kayo sa aso ko. Lit-lit oh. Blue. Sige na, palahi lang eh. Ito Pag sa akin, babae, nagpapalahi ka eh. Kayo ha, hindi ako ganyan ha. Oh, patingin sa Huwag na mata, lang, huwag na patingin lang, sa huwag na mata. lang. Oh. Oh. Ba ito ang aking askunap. Ayaw mo talaga. Askubas! May askubas bago dun. Aso ko bakain basura. Pero nagdadala ng mga plastic yung Gusto ko basura. yung napkin. Yun, the best talaga yun. Uy, pagod ako. Ayoko ng mga aso nyo. Walang... Grabe, nagpagod pa kami. Pinaligin room namin bago di mo papakadyutin. Babae naman yung mga aso nyo. Sige, iuwin nyo na nga yan. Tara na nga! Tara na nga. Tara, tokay. Ara. Kainin ko na lang itong napkin. Ay, nako. Lahat talagang kwenta yung tropa ko. Kala ko ano mga aso nila. Ay, ito. Ito sa FB. Uy, nagpapastad daw. Asko na. Ito, tawagan ko to. Pwede na to. Ayan. Ay, chat ko. Ito, tawagan ko. Sana sagutin niya. Hello, ma'am? Hello? Si Ma'am Annalo po ba ito? Speaking? Who's this? Mukhang okay to ma'am, nakita ko po yung post nyo sa FB. Kayo po itong naka-face mask po sa profile? Ma'am? Hello, ma'am? Hello, ma'am? Hindi ako makamabasa. Aso ko makain ng napkin. Hello? Hello, ma'am? Sa inyo po ba yung poodle? Hi, nakita mo ba yung post ko sa marketplace? Opo. Kayo po taga-Pasay? Nagpapastad ako. So, magpapastad ka ba sa akin? Ay, sa aso ko. Opo, ma'am. Kung okay sana sa weekend, pupuntahan po ko tas dalhin ko yung aso ko. Isang Shih Tzu po ito, so poodle. Ay, sakto. Sige, sakto din. Weekend lang talaga ako nagpapastad. So, sige. Nakita mo naman yung price, di ba? Sige po. Sige, Okay. pupunta ako dyan, ma'am, ha? Sige. Please, pakipabangahan yung aso, ha? Medyo sensitive yung dog ko, yung poodle ko. Okay po. Sige po, ma'am. Thank you po. Thank you. Ay, salamat.
Kahanap din ako ng magpapastad. Oh, mahal. Tara na, idadaan na kita sa salon. Mahal? Idadaan na kita sa salon. Tara na. O sige, tara. Ay, siya nga pala. Oh. Nahanap na ako mag-stud kay kay Blue. Uy! Sa weekend. Finally! May pumayag poodle. O kaya Shipu. Nahira, ang tagal-tagal na natin di ba yung mga kaibigan mo, dinala lahat lang aso dito. So, okay na Ayoko, yan. narinig Sure mo ba? na. Narinig mo ba yung usapan namin ng mga kaibigan Oo, namin? ay. Hindi ko narinig. Pero anyways, basta happy ako. Blue ko, baby ko na yan. Diba? Finally, Baby ko. kakaanak na rin yung Blue na yan. At least, Baby. dadagdagan na yung mga aso natin. So tara na, let's go. Let's go. Blue, let's go, Blue. Tara, Blue. Baby. Blue. Excited na po ako, Uncle at Tita, na malahian ang aming Blue. At nakausap ko na rin po si Ma'am Analu at buti naman pumayag po siya. Excited rin po ako ma-meet siya in person. Kasi parang napaka-misteryosa niya po eh. Naka-face mask pa. Pero iba yung kutob ko. Maganda yung aso niya kahit sa picture. So malamang maganda din yung amo. Pag ganun. At dumating na po ang weekend, Uncle at Tita. Pumunta ako mismo sa bahay ni Ma'am Analu. Dito na tayo, Blue. Handa ka na? Handa ka na? Ayan, buti naman. Tao po. May doorbell. Good morning. Sino po sila? Hi, ma'am. Yes? Ang sexy niya. Ang ganda. Para siyang Wala pa nga eh. para siyang si Sailor Moon. Grabe mo. Pantal mo. Ma'am, ako po yun. Si Larry, yung nakausap niyo sa Facebook. Oo. So, ito yung dog ko. Ay, ang cute naman yan. Siyempre. Ayan. Excited na siya. Actually, nakaligo na din siya. So, ang pangalan nito ay si Taylor. Taylor? Oo, Swiftie kasi ako. Kaya Taylor yung mga... di ba? Ay, ang galing. Oo, Taylor, kanta ka nga. Viva Batya, manabay sa'yo. Diba? Swiftie kasi ako. Okay na sana eh, kaso parang may something itong babae. Ano yun? Sabi ko po, ma'am, ang galing ng aso niyo, may talent. Pwede ka na pumasok. Alika na, pasok na tayo kasi may susunod pa akong Talaga po, may studying pa ako, di ba? So yun. Di ba nakakaya dito sa bahay mo, ma'am? Hindi, talaga dito talaga pumupunta yung mga kliyente ko, di ba? Baby Okay. Taylor. Okay. Ang galing mo talaga mag-let's go. Yan ba nagle-let's go, si Blue? Si Blue, hindi po eh. Hindi. Oo. Kasi- Ano na po, ma'am? Ready Start na natin. na? Sige, Blue. Sige. Ayusin mo, Blue, ha? Galingan Well mo, Blue, trained ha? ba yan? Opo, tinitrain ko po yan. Pinapanood nga namin sa YouTube din eh. In fairness, ang sarap ni Kuya. Blue? Hindi ako nagsisisi na binuk ko siya na magpastad, pero sana mastad niya rin ako. Blue. Naku, parang matamlay yung aso ko Anong nangyayari? Go na! Blue. Mag-mate na sila! Blue, sige na, Blue. Go Pwede na, na, Blue. Taylor! Mag-love making na kayo! Mali.
Ayun, si Taylor lang gumagana, si Blue ayaw eh. Ano nangyari Blue! dyan? Para namang... Tayo ko Bakit tulog pa ang kanyang mushroom? Ako, hindi ko po alam. Nung sa pagkaalis po namin kanina, okay naman po siya eh. Na-practice niyo po ba yan? Opo, hindi ko nga alam anong nangyari. Sino nag-practice dyan? Ikaw? Ako po, tinuruan Kung ko ikaw yan. nag-practice, mukhang hindi niya talaga kaya kasi mana sa may-ari. Ano pong ibig niyo sabihin, mana sa may-ari? Hindi. Ano po ibig niyo sabihin? Mana sa'yo. Hindi gumagana. Mahina. Uy, ma'am, huwag niyo. Bahin niyo ako, ha? Kung Mahinang mahina- nilalang, mahinang nilalang. Blue, sige na, Blue. Napapahiya na ako sa'yo, Blue. Sige na, Blue. Blue! Wala man. Kuya, nagsasayang lang tayo ng oras. Sorry, pero mukhang mana talaga sa'yo yung pet mo. Nako. Like father, like baby. Uy, ma'am, hindi po ganyan yung pet ko, ma'am, ha? Halika nga dito, Blue. Sige nga, patunayan mo. Ano ibig mo sabihin, ma'am? Hindi yan ganyan, ma'am. Okay yan. Okay yung ano ko. Yung aso ko. Sige na. Wala. Blue! Teka, Blue, gayahin mo yung amo mo, ha? Gayahin mo ako, ha? Blue, gayahin mo ako. Halika nga dito, ma'am. Gayahin mo. Dali, gayahin niyo kami. Sige. Halika dito, ma'am. Halika. Akala mo, matamlay ako? Wala, Weak ako? mahina. Mahina ako? Nilalang. Alam mo, hindi ka nababagay sa isang tulad ko. Ganon? Mahina. Hindi ako ganyan, ma'am. Sample. Halika dito, hindi ako mahina, ma'am. Halika. Halika dito. At na-stud nga. Kaso ako yung na-stud. Hindi po si Blue. Visit. Ayaw niyo po eh. Di ako na lang. Nag-proxy. Nahiya po ako sa ginawa ng aso ko pero okay na rin. Naulit pa ang mga pangyayari tuwing break time ko ay dumidiretso ako sa bahay ni Analu. Subalit, nakonsensya rin ako ang kolatita. Bakit ba ako napunta sa ganitong sitwasyon na isa pa naman akong dating prey boy? Paano yung konsensya? Ano? Kaya, ginost ko po siya, si Analu. Binlock ko na rin siya sa Facebook. Di na niya ako makontak pa. Akalipas ang 2 buwan, ay salamat, back to normal na ang lahat. Isang gabi, sinundo ko po si Dindin sa salon. Ay, ang ganda mo na, Ma'am Analu pa, tama? Thank you. Ay, damn! Grabe, ang galante nito si Madam Analu. Kaya nga eh. Ma'am Analu, ano pa gusto mo ipagawa? Ma'am, tapos yung kuko mo. Oo Hair, nga tapos eh. na Palitan natin ang color kasi kanina pink, ngayon blue naman. Kasi blue yung pangalan ng pet niya, di ba? Wala, Paano niyo paano nalaman, Ma'am? po nalaman? Ha? Kayo naman, di kayo medyo kinuhulaan ko lang. Pero pet lover kasi ako, so naaamoy ko na. Mahal. Naamoy ko, amoy aso ka eh. Ganon! Mahal. Oh, kumusta? Mahal. Ba't bukas ka pa? Kala ko mag-uwi Mahal na kasi tayo. si ma'am, grabe, pinagawa niya Oo. lahat dito sa salon. Hi, Larry. Magkakilala kayo? Madam, kilala niyo yung fiancé ko? Ha? Larry, kamusta ka na? Magkakilala ba tayo? Ay, tama, ma'am. Ikaw yung may aso na napastad si Blue. Kaya kilala niya si Blue. Oo, ma'am. Oo, exactly. That is the reason. And, Kaso, stop! Everyone, stop talking. Silence, please. Trixie, stop talking. Stop talking. Hindi naman ako nagsalita, bilisan mo! I'm pregnant.
2 months. 2 months. 2 months? 2 buwan. Dahil dyan, kay Larry, in-stud niya ako. Sa halip na, Nabuntis na yung dog? sa halip na mag-stud ay ang poodle at yung aso nyo. Ako ang in-stud ng fiancé mo and I am pregnant. Ito yung pregnancy test, oh. Ayan, nagpa-blood test na rin ako. Pangalan ng ama ay Larry. Ayan. Ano? Teka lang ba? Teka lang. Mahal. Let me explain. Huwag mo akong tawagin mahal. Huwag mo akong tawagin mahal. Huwag mo akong tawagin mahal. Ulmayo ka sa akin mo ko lapito. Huwag mo akong tawagin mahal. Totoo lang yung sinasabi ko. Kaya girl, magdesisyon ka kasi buntis na. Anak ni Larry itong pinagbubuntis ko. Hayop ka. Mahal, wala ako. Hayop ka, animal ka. Ikaw ang hayop. Mas hayop ka kaysa sa aso natin. Mas hayop ka! Hayop ka yung dalawa! Ah! Aray! Mahal! Umalis kayo dito. Umalis kayo dito. Mahal. Aalis na ako. Tapos na ang aking mission sa Earth. Mahal! Bye. Mahal! Mahal, please! Lumayo ka. Mahal! Trixie! Kunin mo yung kutsilyo, Trixie! Kunin mo yung kutsilyo, yung guteng, Trixie! Mahal! Umalis ka! Na ang Pasko sa Love Radio. Basic!